Mga kabahat, yan po. Nagawa po tayo ngayon ng kilawin. Kilawin ng Ilocano. Ito ang kilawin style ng mga Ilocano. Yan. Ito po kung paano gumawa ang mga hukage ng kilawin. Ito po, oh. Tapos, ito po ang suka. Artem. Ito po yung sukang artem. Yan po, lalagyan po natin yan ng sukang artem. Tapos, siyempre, di mawawala yan at lalagyan po natin ng pinagay. Tapos, lalagyan po natin ito ng asin. Asin. Ito pang secret recipe natin. Ayan po. Ito pang pinagbabawal na tiktik na isa ng mga hukage. Ganyan po siya, oh. Ayan. Kabak. Ayan. Tama, siyempre. Siya, oh. Hahaluin natin. Ayan. At syempre, ayan. Tinatawag na ata-ata. Ayan po. Ito po ang ata-ata. Kumbaga sa Ilocano, ito rin po ang isang special recipe na mga Ilocano. Ang ata-ata. Ayan po siya, oh. Oh. Tapos, syempre, titikman po natin itong ata-ata. Ito po siya, oh. Ayan. Tapos try po natin kung paano siya, kung gaano po siya kasarap. Nagkikimas. Ayan po ang isang special recipe ng mga